guys, welcome back to my channel. And today guys, second PC build natin. And ang napili kong processor para sa project na to ay walang iba kundi ang sikat na sikat at pinag-aagawan na Ryzen 5 2600. Ang Ryzen 5 2600 ay may 6 core and 12 threads. Okay, so napakabilis na rin na processor yan guys. And ang pinares ko pa rin sa kanya ay ang Gigabyt GA320M-S2H V2. So ito rin guys yung motherboard na pinarehas natin sa ating Ryzen 5 3400G. Kasi nga guys, medyo mataas na yung chipset niya, which is B350. And ang gamit kong RAM guys is 16GB DDR4 3200 MHz ng Team Elite. So T-Force DELTA RGB. Okay? And isa sa reason ko guys kaya hindi ako kumuha ng B450 na chipset is 3200 MHz lang kasi yung nakuha ko na RAM. So ang talagang binibili ko guys is 3600 kasi nga guys hindi naman nagkakalayo yung presyo. Pero wala akong nakuhang 3600 MHz na RAM. Kaya nag-decide na lang din ako guys na A320 na lang yung gagamitin ko na motherboard. And sa video card guys, ang ginamit ko dyan is Zotac GTX 1660 Super. And para sa akin guys, tamang-tama lang yung video card na to para sa micro ATX na setup. And sa power supply naman guys, ang ginamit ko dito ay FSP Hyper K 600 watts. So 80 plus na rin to, kaya lang kasing level lang to guys ng mga BS series ng Corsair. Sa system drive guys, gumamit tayo ng Gigabyte 120GB na SSD. And sa storage naman, meron tayong Western Digital 1TB Caviar Blue. And sa case naman, ang gamit natin is Dark Flash DLM23. So napakagandang case niyan guys. And gumamit din tayo ng tatlong 120mm RGB fans ng Dark Flash din guys. Okay?
And para naman guys, totally ma-appreciate natin ang gaming experience sa ganitong setup. Gagamit tayo ng Envision 24-inch 144Hz na LED monitor. And curved monitor na rin to. So itest natin guys sa PUBG. Actually hindi talaga ako naglalaro nito. Nahihilo kasi ako sa mga gantong game. So yan guys, ang settings pala natin sa graphics. Yan ito guys, naka-low lahat. Then ang naka-ultra lang yung view distance. So settings to guys na mga malulupit. Start match. Ito naman guys, para tayong professional. So sa taas, nasa 150 yung FPS natin. Ewan ko lang pagbaba natin. Ito naman guys, professional tayo. Patay tayo kagad guys. Makikita nyo naman. Wala kayong awa. So yung FPS natin guys nasa 100 din. Bumaba siya ng 80 nung binaril tayo. Try pa natin ng isang beses. Di man tayo pinapulot ng baril. Try natin ulit guys yung swerte natin. Kung di na naman ako makakapulot nito ng baril. So 114 baril guys. Pulot tayo. Ewan ko lang kung makakaputok tayo guys.
May dala pala akong baril, wala naman palang bala nakuha. Guys, try naman natin ngayon Dota 2. Siyempre, ultra high tayo ngayon. So, nakaset din yung 144 Hz. Find match tayo. Yung FPS natin sa PUBG guys, maganda na yon. So yan, sa Dota 2, 120 FPS, ultra high. Ganda guys. Huwag mo nang patulan. Saktang ka patuloy. Barya lang naman yun eh. Grabe naman to ah. Grabe namang humihimas talaga yan. Sumusobra na. Sana guys nagustuhan nyo yung build natin ngayon. And pakiclick na lang yung like button. And kung hindi pa kayo subscribe, please click the subscribe button and the bell button para palagi kayong updated sa mga tech video natin. And I'll see you all on my next video.